po tayo kung ano yung nakikita nyo dyan sa aking title. Yun po yung pag-uusapan natin. Kasi issue ng bayan, issue ko. Totoo po yan kasi sa dami na ng problema ng bayan, halos lagi na lang nagbabangayan, ano? Kung mayroon ginagawa yung current na namumuno sa atin, meron din talagang destabilization. Nako po, buhay talaga. Pero hindi na bagong issue yan sa Pilipinas. Pero sa aking palagay, opinion ko ito, everybody is entitled to his opinion. Maganda po ang tinatakbo ng ating gobyerno. Nasa tamang paraan or sistema ang kanilang pagpapatakbo. Kaya nga, napakarami talaga. Ewan ko kung ano-ano na yung pumapasok. Which is, kung titignan mo, ang layo pa ng, sabagay medyo malapit na election, kaya lumalabas na ang mga political party. Aside from that, may interest groups pa. Tapos yung mga existing, yung administration kontra opposition and the real opposition. Ayan. Which is, may kasabihan naman sa policy na maswerte yung isang bayan kung mayroong mga opposition. Kasi kung may opposition, ibig sabihin malakas o magaganda ang mga pinapatakbong gobyerno sa ating bayan. So yun eh. To sum up, ganun talaga yun eh. Kaya yan, ang dami pa ngayon. Ayokong mag-play. Kung nagkukan lang ako, naglalabas lang ako ng opinion ko. Hindi ako nag-play ng mga ibang video ng mga ibang vlogger. Dahil ang sa akin, I'm proud to say that I'm a real Filipino. A real Filipino is always original. He is a creator rather than imitator. He is an inventor rather than imitator. He is a producer rather than consumers lang. So yun yung gustong-gusto ko eh. Na gusto kong i-voice out din eh. Kaya ang dami nating dapat tutukan sa buhay. Kasi itong mga sinasabi ko, opinion lang bilang isang citizens, ano? Kasi nung panahon namin, nung kami bata pa, wala pa yung mga ganitong vlog. Ang napakarami yung mga program sa radio station. Yun yung nakikita natin. Pero sa ngayon, ang dami nang nagiging content creator. Pero maganda yung maging content creator ka, yung may background ka din. Yan. Tulad ngayon, ano yung nangyayari sa atin? Hindi nagkakasundo. Laging nagkokontrahan. Ang dami ng existing na problema. Ano? Ang daming investigation ngayon. Sad to say na pag-i-base natin kagaya ng examination, right minus wrong, mayroon kang ginawa pero marami ka din namang linabag. Halimbawa, human rights violation, linabag mo, parang wala ring silbi yung ginawa mo. Kaya hindi rin maganda. Mas maganda pa rin yung nasa tama tayo, no man is above the law nga sabi nila. At para sa mga tao naman, ignorance of the law excuses no one. Dapat man natin yung mga yon. Ano po? So, ganun yung yung venue ko nga pala, no? Wala po ako ngayon sa KSA ngayon. Nasa Pinas po tayo ngayon na nagla-live. Pero de los Buenos, ganun talaga yon. Mas marami yung talaga eh. Mas marami yung pamumulitika kaysa paninilbihan. Ano po?
Mas marami yung pamumulitika kaysa paninilbihan. Bihira lang yung taong hindi na ginawang negosyo ang politika. Karamihan negosyo na nila talaga yan. Hindi naman natin sila masisi kasi yan na yung trending at hindi naman basta-basta tanggalin na yan. Ano po? Pero ang masasabi ko lang, dapat magtulungan, magpakatatag. Ayan. Magbase po tayo sa katotohanan. Mahirap naman po yung parang kuwan na tayo. Ang dami nang nangyayari na. May problema tayo sa West Philippine Sea. Ang hirap, pinaglalaban yung ating karapatan. Ayan. Dito sa loob ng ating bayan, ang dami rin palang problema na nakapasok. Ayaw ko kasing i-mention. Oo, may naitutulong. Pero mas malaki naman yung nagagawang mali, pahirap sa bayan, 'di ba? Sabi ko, kung kagaya sa examination, right minus wrong. Oo, nakakuha ka nga ng 15 na sagot. Tama. 10 naman ang mali mo. 5 lang yung correct mo. Tinalo ka ng 7 ang tamang sagot. Ganun din yun sa buhay. Mahirap din naman yung sobrang authoritarian na sinasabi. Dapat, kaya nga nasa demokrasya tayo, dapat maganda yung pamamalakad. Ano po? Which is, sa ngayon, nararanasan natin. Meron tayong demokrasya, meron tayong kalayaan. So, yun naman yung dapat. Yun ang dapat sa ating buhay. Kaya minsan kasi kulang yung analysis na hindi na rin ini-evaluate. Puro emosyon, puso, akin, sarili ko. Ganun yun. Bihira na yung panahon ni na talaga. Yung mga sinaunang namuno ba, na yung talagang genuine. Ayan. Pero marami pa rin ngayon. Matutuwa ka rin ngayon. Kapag nanonood ka ng mga vlog, matutuwa ka rin na manood. Kasi nakikita mo wala sa kulay yan. Hindi nakukuha sa kakamping yan. Hindi nakukuha sa yelo. Hindi nakukuha sa administration. Wala yan. Kahit saan ka pa, kapag katama yung pinaglalaban mo. Ayan, maganda yan. Yan yung mga maganda kapag nanonood ka ngayon ng mga vlog dito sa YouTube. Nakikita mo. Sana hindi po ako magbibigay ng pangalan kasi sabi ko nga isa lang ang ordinaryong mamayan, pero nakikita ko yung mga totoong may malasakit sa bayan. Ang hirap kasi, ang hirap sa ayaw at sa gusto natin. Talagang livelihood din yan, livelihood na rin. Pero kahit pa sana ganun, kung yung sincerity, yung sakripisyo, yung mga tamang akma na mga programa para maiangat ang buhay ng mga mamamayang Pilipino, ginagawa na. At importante rin talaga yung mga sa panahon ng kalamidad, kaya tama lang na mayroon tayong mga bagong mga binibili bukod sa armas, sa mga pang-rescue. Tamang-tama lang din yun kasi nasa panahon na tayo ng climate change. Yan. Ewan ko ba? Pag nanonood ka kasi, ewan ko ba talagang parang kakaiba, hindi na inisip, puro money laundering yung iba. Parang napapagsamantalahan ang sambayanang Pilipino sa tamang definisyon ng demokrasya. Ang demokrasya ay para sa pantay-pantay na karapatan ng bawat individual. Sana naman yan ay ating makamit.
Kasi ang nangyayari, wala na to. Puro na lang bangayan. Bangayan dito, bangayan doon. Halos umiiyak na yung buong Pilipinas. Ang gaganda naman yung ginagawa. Sa totoo lang, 70%. Simula nung nagkaisip ako, 70% na magsasaka. Kapag umunlad yung 70%, ay uunlad na rin yung Pilipinas, di ba? Mararanasan. Dahil sa ako, naniniwala ako doon. Kaya marapat lamang natutukan. Yun ding mga magsasaka, yung mga mangingisda, yung mga hog raiser. Tama lang eh. Tama lang yung pinatutunguhan eh. Na mahirap yung mga game of chance. Mahirap din yun. Kasi hindi rin maganda sa buhay. So yun, ito yung opinion ko lamang bilang isang Pilipino. Kasi mahirap sa mga ganong bagay. Ayaw ko doon naman yung bira ng bira kasi alam ko naman para sa akin na i-evaluate ko naman kung ano yung punto ng nasa kabila, yung nasa administrasyon, na-evaluate ko naman yung punto, tapos na-analyze ko rin kung ano yung gusto nila. Wala namang problema yung mga previous projects tinuloy, di ba? Kung yung mga gandang plano nila ginagawa, tapos yung mga problema sinusolusyonan, ano pa ba kayang problema, di ba? Ang lagi kasing problema, graft and corruption. Wala akong din dyan eh, kasi mahirap din magbigay ng mga kuro-kuro dyan. Kita na lang natin yung mga nangyayari ngayon, no? Yung mga investigation sa Senado, investigation sa Congress, sa lower Congress, diyan sa congressman. Nanonood din ako eh. Tinitignan ko. Para sa akin kasi yung pagkamatalino, yung may konting science ba, hindi lang sa communications, hindi lang sa logic, hindi sapat yun eh. Ng katalinuhan sa akin yung cross examine mo, magaling kang sumagot, na ilulusot mo, hindi lang yun yung katalinuhan. Matalino i-appreciate ko, pero yung wise siguro hindi ko sasabi. Sensya na po, nasira na po yung van. Nagpahulan po itong mga aso ko. Sige po, I hope na okay lang po. Nakapakinig kayo. Salamat sa pakikinig ng aking live.